Wala tayong hatak ngayon ng sasakyan o nabiling sasakyan. Wala din tayong stud. Kaya ang gagawin natin mga boss, dito naman tayo sa pangalawang diskarte ko, ang pagdudug grooming. Ayan mga boss. Bali naka-ready na sila. Isa. Ayan sila. Dalawa. Bali sa Season Pangasinan po ito. Yes po, tama kayo na narinig mga boss. Nag-home service din tayo maski sa Season Pangasinan. Ayan, pakita po natin yung area para legit po na talagang nasa Season tayo. Sama natin si paring Pex ngayon. Check natin dito sa labas. Mga regular client ko to. Ayan o. Highway ng Season. Ordaneta to Rosario, La Union. Ayan o. Dito, La Union. Itong area naman na to, yan, Season. Hanggang doon. Pag dire-diretso mo, labas ka ng Ordaneta City. Yun, napakaluwag talaga ng daan. Repex, ano mo na? Set up mo dito sa gitna. Ayay, day. Yung paglita. Kano quality pang groomingan ta? Balat. Alam mo, sulit. Ayan o. Start na ho namin yung aming dog grooming. Start na po guys. Malilik itong gula pa na algo yung mga boss. Hirap na to. Puro problema yung nanunuto nyo nga po. Ito dyan yung mga sabi nga nila, ang kasabihan ko, doctor is the best medicine. Yeah, ang kasabihan ni Aldrin Biasaga sa small business, pagka kumikita ka ng maliit lang, hindi pwedeng doon ka na lang. Kailangan mag-isip ka ng ibang paraan. Kasi pagka nag-focus ka doon, abi kita! Dugala, malikat kila, nalila. Boss, patapos na rin yung aming unang grooming dito sa may Season Pangasinan. Kaya tulad ng sabi ko, si Aldrin Biasaga, hindi lang ho nagpo-focus si Aldrin Biasaga sa isang hanap buhay. Nagdudug grooming tayo, nagpapa-stud service tayo ng iba't ibang lahi ng aso. Nagbebenta rin tayo ng mga pet shampoo. Pag may mga order sa atin ng pet shampoo, ayan, dinodor-dodor po natin yan. Bali, dalawang klase po yung ating pet shampoo. Isang baby powder scent, tsaka isang bubble gum scent. Ayan. Ngayon naman, dahil wala pa po tayong sasakyan na meron naman po, pero may nakakausap po ako. Ayan, bali, Bius yung aking kausap ngayon. Sana makuha ko ito. Medyo malaki-laking halaga yung aming babayaran pagka nakuha mo namin itong Bius na ito. Sa mga naghahanap ng Bius dyan, kung sakali makuha ko mga boss. Ayun. So, dito lang po muna. Ulitin ko, dog grooming home service. Yan o. Kahit saan, ini po itong Pangasinan, La Union, akin po yung pinupuntahan. Ayan po. Maraming salamat. Thank you. Discarding Aldrin na naman. Kukak. Second dog na kami. Chill muna si Aldrin Biasaga. Ba talaga pagkahawak mo ang oras mo? Pwede ka magmuni-muni, pwedeng kaya mo mag-room ilang. Pero sa akin, grind lang ng grind. Basta may magpapag-room. Pero kailangan natin ayusin yung oras ko. Hindi na kasi kagaya ng dati na nakafocus lang talaga ako sa grooming at saka sa stud, tsaka shampoo. Ngayon, pati pag bili ng mga sasakyan kasi pinasok ko na. May mga pinapausap ako mga sasakyan. Yan. Abang-abang na lang sa next video natin. Yun nga pala, hindi tayo vloggers, tayo yung vloggers. Dahil nagbibideo lang tayo para i-promote yung ating hanap buhay. Hindi ako nagbibideo para mag-vlog or para kumita sa Facebook or sa YouTube kung saan mang lupalok ng social media. Basta ako ginagamit ko ang social media para sa aking hanap buhay, sa aking maliit at munting business. Pinapakita ko po na tawag po dito is marketing strategy. Yan po. Thank you mga boss.